In short, deng-deng. Ano na, saan ba ako mag-uumpisa? Dali, bubuksan ko na ba ito? Unahin mo ba yung akin talaga? Unahin ko. Yung mga pinalis, special. Wow! Look at this one. Oh, magagamit mo sa trabaho. Ay, ang ganda. Wow, may damit na ako pa. Eto. Eh, Angelo and Maya. Diba, Goldo. Masaka Goldo. Yakay Goldo. I will resign. No. Joke. Thank you. Kanino chun? Michan, Goldo. Gold ka na yun talaga din. Gold na nga ako. Nagpas pa eh. Eto, kay sa akin yan. Asay na? Jobeline. Ayaw magpabukas? Ayaw. Masakit. Ayaw magpabukas. Kay Jocelyn!
sister. Yan! Wow! Oh, pajama. Dalawa na pajama. Dalawa na. Thank you. Arigato. And this one. Wow! Good! Wow! Kay Ricky. Kay Ricky. Ricky, sige nga, Ricky na, Ricky. Nande shoka? Ricky, nande shoka? Kutsu. Kutsu. Kutsu no New Balance. Wow! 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 Ang galing! Si Ricky! Kutsu! Wow! Gata! Masingin! Ito, ah. Ano yan? Wow! Wow! Ang ganda! Ang ganda! Size ba? Size ba? Wow! Oh! Ganda naman! Hindi yung tekot niya. Ito. And the finale. May finale naman. The finale. Wow! Wow, hindi pa alam na ito mo. Wow! Finale. Hinaman ko. May pangmani. Ikaw may gusto. Kaya. Gamitin ko naman. Bagay sa bagay sa damit ko. Oo nga, bagay sa'yo. Bagay. Yan. Bagay sa damit ko. Beng, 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 bigay mo nga yung ano, kagi. Ano na sa bag? American Jeep.